Good evening, ladies and gentlemen. Before we begin, we would like to acknowledge, of course, the presence of Hernan Nieva, the Councilor of Sipocot, also the coach of Team Sipocot, and Councilor of Ragay, Sir J.V. Alvarez. Ladies and gentlemen, this is the fourth day of Ako Bicol Cup Camarines Sur, brought to you by Congressman Zaldico and Ako Bicol Cup Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa. Welcome to the second game of our Friday's double header. Here we go with the starting lineup. For Ragay, we have jersey number 5, Ralph Lemuel Senuelo. Jersey number 6, Nikos H. Noarin. Jersey number 7, Brian Lascano. Jersey number 17, Nico Andre Caronan. And jersey number 18, Irvin Andret Biligasmi. Their coach is Coach Joel Nopra. For the first 5 of Sipocot, we have jersey number 0, Rick Luces. Jersey number 8, R. Saludo. Jersey number 9, Mark Alvarado. And jersey number 12, Joshua Cortez. And to complete the first 5, we have H. Navarrosa. Our officiating officials are the following. Umpire 1, Sir Louis Navelga. Umpire 2, Arnulfo Loma. And Chip Edward Baracon. This is the Bicol Cup Camarines Sur. Ating po. At ayun na po, Diyos Maray na Banggi. Magandang gabi po, Pilipinas. Magandang gabi, world. Yes, good evening and welcome po sa ating Game 2 ng ating double header for today. Day 4 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. And live na live po tayo dito sa napakagandang basketball court or covered court ng munisipyo ng bayan ng Sipocot na hosting this day. At ako po ang inyong magiging isa sa mga commentators for tonight. Nagbabalik po ang inyong kapartner na cowboy na mahilig sa Ohoy Morgan. Kasama siyempre ang magmula kanina sa pagiging arena announcer. Ngayon naman makakasama ko siya as one of the panel members. Siya yung magiging analyst natin for tonight. Isa sa mga tanyag na coaches dito po sa probinsya ng Camarines Sur, si Coach Ruru. Ayan, Ruwen Asur. Magandang gabi po sa iyo, Coach. Yun, thank you very much partner Kapang Morgan sa napakaganda at nakatabang sa puso na pagpapa-introduce sa akin. So yun. Maraming salamat. Good evening po sa inyo lahat. Yes, good evening once again, Coach Ruwen. At ayan, umpisa na po ang ating second game. Napakainit po ang umpisa dahil Sipocot po ang napapalaban, ang home team. At ayan na nga po, sila yung unang nakabuslo sa game na ito. And alam nyo ba na itong game na ito ay unang outing nitong mga sariling atin na mga taga Sipocot. Itong mga taga Ragay pangalawang outing na nila after that loss from Team Lupi na nanalo kanina over Kabusaw. So ito partner tingin ko lang ang labanan dito is halos parehas kasi tingnan mo para sa mga bata, para sa youth. So abangan natin ang takbuhan saka talagang ratrata na laban dito. Ay nako, gusto ko yan mga ganyan. Yung takbuhan at saka ratrata na sinasabi mo. So, the meantime, ito, nag-free throw ang number 17 ng Ragay. That is Caronan. Oo, Caronan. Caronan is a former UNC, actually a present UNC varsity player. So, isa sa mga gutogay ni Coach Alvin Lumberio. Alright, and we have a whistle mula sa referees. Number 7 first team foul. Na foul itong number 7 ng Ragay na si Brian Lascano, who is one of the key players nitong team na ito. By the way, yung mga mga naka-white and purple, sila po yung mga taga-Ragay. While ang pulang-pulang team ngayon ay ang ating home team, ang Sipocot. Ayan. Nadagdagan pa ang puntos with those free throws. Kaya 4-1 na po ang score natin.
Magdadalawang minuto na ang nakukonsumo natin sa ating first quarter. So ito talagang sinasamantala nila. At yun, naka 3 point. Actually, dapat yun ang gawin actually ng ating visiting team na Ragay to make the game close. Kasi pag ito malagwa ang Ragay, maubuhay ito sa crowd. Alam natin yung partner. Oo, kasi home team eh. Oo. Nasa ilalim ang mga nakapula. And napakagandang reverse layup na yun mula sa kanilang numero 8 na si R. Saludo. Saludo kami sa'yo, Saludo. Yes. So ito partner, mapapansin mo, nagpo-full court pressure sila. Ang purpose ng talaga partner is talagang pabilisin yung laro. So from the get-go, alam natin ang purpose ng Ragay is gawin tong takbuhan. Talaga, magiging mas exciting ang game pagka ganyan na mabibilis. At maliliksi, masisipag magdepensa. That's his first and second team. As we take a look at this replay, that last sequence. Ito si Carnan talaga, batang-bata pa yun, 21, pero besang-biasa na yun sa larong basketball. Alam niyo ba, partner, na ito umaabot to sa ringkunada para maglaro lang ng basketball. Kasi yan sa nag-mythical 5 nung nag-ringkunada cup doon. Itong si Caronan if I'm not mistaken, hindi talaga siya native ng Ragay. Siya ay taga-Iriga. Actually, Nabwa siya, Nabwa. Okay. Tapos Iriga na siya ngayon. Alright, so bit of information po para sa inyo. Again, that's Caronan. Actually, it's Nico Andre Caronan. At itong mga nakapula, mga taga-Sipokot, ang ating home team. Nasa ilalim naman, heavily guarded. Number 15, umikot. Dished out. Tumira ng 3, wala. Pero nasa kanila pa ng bola. Isa pang tip. 3-point shot attempt. Wala. Nakuha ng mga taga-Ragay ang bola. At eto na, tumatakbo na naman si Caronan. Pero mukhang, yun na nga, offensive foul ang itatawag sa kanya. Dahil in-extend niya yung kanyang right arm. Na-anticipate yung niya, galaw niya. Kasi actually si Caron, ang buwelo niya, although kanan siya, kaliwet niya muna dinidribble. Just to make that first step. So inabangan yun. So good defense doon on the part of Ragay. Yung jump step niya sa kaliwa. Opo. Actually, nang sipukot pala. Samantala, number 0 launching a long 3 pero wala. That's way off the mark. 14 si Pokot. From the corner naman is number 5 of Ragay. Wala. Pero nandun ang kanyang kakampi for the rebound. At nananatili po sa kanila ang bola. And there you go. That's a triple. Mula kay Nuarin. Ang number 6 ng Ragay. And they're now leading by 4. 6.6 remaining sa ating ball game. Or I mean, sa ating first quarter. So, yung partner talagang sabi ng ng Ragay dito, sige, sabayan tayo. Kasi kung titingnan natin, mas maraming firepower sila. Pero in that sequence, hindi na ibuslo ng number 5 ang layup na yun. Pero sa kabilang banda, ang mga nakapula ang nakascore courtesy of Pilapil. Ayun, partner, kung mapansin mo, sila, nag-box and 1, isang bantay kay Caronan. It's because alam na nila, pag na-full court trap sila, nalulustan lang ng kalaban, nalulustan na ng ng Ragay. Kasi lahat itong mga gwardya eh. So, kumbaga, hindi pwede yung ganung depensa sa kanila. Mid-range jumper, yes! Wala sa baseline. Tama yan, partner. Kung ikaw ang home court, kailangan buhayin mo yung crowd. Simula pa lang, dapat bombahin mo na yung yung score, yung kumbaga intensity nyo para yung crowd ay kumapit sa inyo. Oo, ganun talaga dapat. Meantime, binomba doon ni Cordiz ng si Pokot ang kanyang unang tira. And that's a successful one. Ito na naman ang kanyang mga tagakakampi. And there you go! That's another beautiful layup made by Joshua Cordiz. Kalabasan niya, nakaka-4 na puntos itong si Joshua Cordiz. We take a look at the replay of that play. Ayun. So napatahan mo bigla yung Team Ragay dito. Kumate yung buhok, yung ulo. Kasi kung ako siyang actually alam ko gagawin adjustment eh. Kung ako yung coach sa Ragay, it should be dapat wag yung munang sabayan. Kasi once sumasabay kayo, mas bibilis ang laro, mas pabor yan sa home court. Kaya pala narinig ko sa mga coaches, huwag yung sabayan. Oo, ganun dapat. So hanggat maaari, you play deliberate,
Matapos, pag bumaba yung inyong energy, saka kayo nang bumukpok. Ganun yan. Kasi pag sinabayan nyo to, lalo na home court ng kalaban, nako, malaking problema yan. Hindi nyo mag-execute kung supposed to be ay gagawin nyo Correct. or mga plans nyo sa Yes. ball game na ito. Ito naman na si Pukot, ang dapat nilang gawin, continue that energy, continue that momentum. Huwag nyo munang titigilan hanggat nasa inyong momentum at nakaka-score kayo. Well, with the home crowd, I'm sure na makukontinue nila Yes, partner. ang energy na yan dahil talagang energized din yung ating home crowd dito sa Sipocot Municipal Covered Court. And there goes, Cordis completing the three-point play for Sipocot. Yan, They're partner. now leading by 3. Pwede pa naman nila, 1-2-2 naman. So, iba-ibang depensa ang pinapakita ng si Pukot dito. In the meantime, Karunan launching that triple pero kapos yun. At ito na nga, napunta sa mga Sipocot ang bola. Number 19 going to the left. Binigay sa kanyang kakampi sa gitna. Pero wala. He couldn't handle that surprise pass Yun. from his teammate. So, good stop yun. Medyo tumigil yung momentum doon. Oo. Ito na naman, going baseline ng Ragay. Sabi niya, hindi ko kaya. Ipasa ko sa labas. And to see. Nasa corner sa number 18, tumira ng 3. Tapos ng konti, pero nasa kanilang bola at meron po tayong tawag mula sa referee. So, partner, actually tama yung ginagawa ng Ragay dito. Yung ina-atake nila yung loob. Kasi kung titingnan mo, medyo walang legit center dyan. May mga malaking mama pero hindi ganun kalakihan. Sa team ng Sipocot. Yes, sa team ng Sipocot. Kasi ang purpose dyan is to stop the momentum. Pag ikaw nakakuha ng foul dyan, may stop mo yung momentum ng Sipocot dyan. So that's what they have to do. In the meantime, ayun na naman ang Ragay for that 3-point attempt pero they failed. At ito na naman ang Sipocot, umaatake. Tumira ng 3, wala! Balik sa mga taga-Ragay, tumatakbo ng matulin using the left hand. And that's a great finish for Team Ragay. Ito si Nuarin actually, kilala to sa strong finisher to eh. Talagang mabilis na bata to. So yan ang aabangan nila. Sinuwarin, Oo. number 6, yung tumira kanina ng layup. Oo. Yan, tingnan mo, napakabilis yan, pati napakasimpa sa depensa. Oh, ito na naman. Karunan. Yes. Inilalagay na lang coach sa Oo. ring. Kasi medyo matangkad, 6'3" si Caronan eh. At ang 6'2". laro niyan, gwardya. Ay, matindi ano. So ayan, 14-13. Lamang na po ang Ragay. Again, kasama niyo po si Kapa Morgan with Coach Ruben doing the work for you on this beautiful Friday evening. Dito po, live na live sa Sipocot. Napakagandang munisipyo ng Sipocot. At in particular, nandito po tayo sa bagong-bago, nangangamoy pang pintura. Oo. Sipocot Municipal Covered Court. Ang gandang ikot! Ang gandang tira! From Karunan! Actually, yan talaga partner. Pag yan, hindi na rin napigilan si Caronan. Sabi ko nga sa'yo, isa to sa may malaking factor na talaga magpapahirap sa team si Pukot. So they have to stop Karunan. Number 18 out. Number 26. In the meantime, meron po tayong report mula sa napakagandang si Miss Cassandra Seton. Miss Cassandra, pasok! We're having some technical problem. Walang audio si Cassandra. So, balikan na lang natin Oo, mamaya. balikan na lang natin mamaya. Eto, balik na tayo sa laro. Pero merong narinig tayong whistle from the referees. Foul number 10. Number 10. And, That's his first and fourth team foul. So far, tama yung hinala natin partner. Talaga ina-atake nila yung loob. Kumbaga, kumukuha sila ng foul just to stop the momentum. Yan ang isa sa malaking bagay. Kumuha ka ng foul, lalo pag home court yung kalaban. Kasi kapag nakakakuha ka ng foul, and they will definitely leave the Yes. opponent in foul trouble, Correct. eh malaking factor yun. Lalo sa endgame. Oo. Tama ka dyan, coach. Nuwarin launching a long 3-point shot. Wala. Na-rebound ng number 16 para sa Sipocot. At eto na, nasa kanilang bola ngayon. Number 3. Giving sa right wing.
to the corner. Nope! Pero ayun na naman ang active na mga referees natin. Merong Foul tawag. number 16. And right now, mukhang ready na ang ating magandang kasama mula sa courtside, Miss Cassandra Seton. Personal foul. Substitution for Yes, Cassandra. Magandang gabi mga kasurog. Once again, this is Cassandra Seton, one of the courtside reporters here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Simula pa lang ng unang quarter, ngunit nagpapakitang gilas na ang dalawang team. Nagpapalitan ng puntos ang bawat team, kaya naman nag-iisip ng maganda at epektibong strategy ang Team Sipokot. Ramdam naman ang home court advantage pagdating sa mga supporters, considering na grabe ang suportang pinapakita ng mga manonood ngayong gabi. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Cassandra Seton. Mula sa courtside, ayan, yun nga coach, ano, talagang Malinaw. nagpapalitan ng Oo. puntos itong dalawang kupunan. Kumbaga, all out kwarto. Oo, sabi mo nga eh. At saka talagang takbuhan ang Oo. nakikita natin dito. At tirahan ng tres, pero kapos yun from number 13 ng Ragay. Eto na. Oops. The ball went out of bounds, pero mananatili ang bola sa mga nakapula. Again, wearing the red jersey are the home team, Team Sipokot. Timeout. Ragay. At ayan, nag-time out po muna ang Ragay. Ano sa tingin mo, Coach? Bakit nag-time out ang Ragay? Yun nga partner kasi kumbaga nakukuha na ng Ragay. Ayos yun ng Ragay. They're leading right now, Oo. 18-13. 5 yung kalamangan nila. Pero bakit nag-time out sila all of a sudden? Ang punto pa nila dito sa partner is to, kumbaga, i-continue pa nila to. Kasi kumbaga sa Kumbaga naumpisahan mo na. kumbaga sa sasakyan, kailangan na itersera na. Oo, tama. Oo. Kasi kanina, kailangan na nilang, mayroon ng pagkakataon na umiscore sila, pero ang ginagawa nila, they are going for the outside shot. Eh, mayroon na, yun na nga, doon na nakakuha sila ng mga momentum sa kanilang panaka na pag-atake sa loob, nakakuha sila ng foul, yun dapat ang gawin nila. So yun ang dapat na i-continue nila. Correct. As of the moment to maintain Utilize, this lead. Oo. utilize their height saka yung ano nila, yung length. Talagang mahaba itong mga to. Oo, with regards to the height or the length, talagang mas advantage ang Ragay kontra si Pokot. Pero nasa mga taga-Sipokot pa rin ang bola. Number 12 going in the middle. Nope, wala. Pero nandun ang kakampi sa ilalim. Just ready for that putback. Number 13 sa left wing, tumira ng tres. Almost, but not quite. Nakabalik sa kanila ang bola. Wala pa rin. At yun na nga, last touch ng kanyang kakampi doon sa ilalim. Nahirapan na dahil talagang siguro yung may factor din na hindi na niya masyado nakita. Correct. Saka, yun na nga partner, bumalik pa na naman sila doon sa kanilang habit na tira sila ng 3 point. Hindi nila kailangan yun. Ayun. Sabi mo nga, i-continue lang yung pag-atake sa Yes. sa loob para makasumpit ng fouls. Kasi binibigay sa kanila yung 3 point talaga eh. Gandang pasa, magandang tira, pero hindi pumasok. Ito na naman, mabilis ang mga taga-Ragay. Left-handed layup, wala. Tapos ng konti because the offense was intimidated by the 40 defense. seconds remaining time. Mabilis ding naka-depensa yung mga taga-Sipokot. Ang transition. And there goes another 3-point shot from Joshua Cordis, number 12. Yun naman dapat sa kabila. Abangan naman nila yung mga 3 points kasi mainit talaga. So tied ball game tayo, partner. Oo. At 21 seconds remaining sa ating exciting first quarter. Laban between Ragay and the home favorite Sipokot. Mapansin mo partner, naka 2-3 zone ng Sipokot. So ang purpose talaga nito is to prevent them yung attacking the paint. So alam na nila. Na-realize na nila o naramdaman nila yung atake ng Ragay sa ilalim. Kaya siguro, coach, tama ba na itong klase ng defense nila drawing the offense, which is Ragay, na tumira or ma-force na tumira sa labas? Yun talaga yung main purpose nila. Kasi ang gusto nila,
Pag tumira kasi ng yung isang player o isang team, tumitira sa labas, ang talbog na bola malayo. So, madali makatakbo. Yun ang I purpose yan. see. Alright, so at least, well, me, as I... Pag nagmantuman sila dyan, medyo problema yan kasi malalaki to, malamang popost yan sila ng mga yan. we only have 6 seconds sa ating first quarter. At ayan. Mag-i-inbound ng mga nakapula. 3 seconds po. Meron pang... The ball went out of bounds pa din. Pero sa kanila pa rin ang bola. 1.9 seconds. Long three! Nope! Sayang yung tirang yun ni Cortez. Good line yun, good line. Oo, na tamang-tama sana, sakto sa oras. Ayan, ang oras natin ay oras na para mag-break muna because tapos na po ang ating first quarter of action. Ragay po ang lamang ng dalawa kontra sa home team na si Pokot. Magbabalik po ang Ako Bicol Cup Camarines Sur. Diyan lamang po kayo. Nagbabalik po tayo dito sa maaksyong laban ng Ragay kontra home team si Pokot. Again, dito po sa lugar na kung saan marami ang kumikita dahil sa pagre-raise ng mga manok at pagbebenta ng itlog. Isa ang si Pokot daw sa mga pinaka-main producers ng itlog dito sa Camarines Sur. How true is that, partner? Actually, halos pantay sila ng baaw. Baaw. Baaw din, ano rin sila sa mga poultry. Kasi maganda kasing ang lugar dito, medyo malayo sa mga kabiasnan. So marami talagang mga farm dito, maganda mag-farm. Maganda rin yung klema para sa mga manok at poultry. At may coastal din ito, no? Meron din. Oo. So, engaged din sa fishing itong mga taga Sipokot. And talking about Sipokot, nakatira doon ang kanilang numero 12 na si Harley Eliasar. Si Joshua Cortez pa rin. Ako dito para sa akin. Kailangan yung adjustment ng Ragay dito sa defense. Kailangan siguro they try to contest yung mga outside shot. Kasi talagang mga libre. Pinapabayaan lang nila Siguro they try to depende man to man kasi kaya naman nila mga athletic sila Oo, sabi nga ng coach nila kanina, natanong ko si Coach Alayan na run and gun din yung kanilang style. Pero talagang more on magko-concentrate daw talaga sila sa defense. Oo. At dito naman sa part naman ng si Pukot, ang kailangan itong kontrolin mo na dito is si Karunan. Kasi pag yung control Karunan, halos na-control mo na rin yung game plan ng si Pukot. Kasi siya talagang main man dito. Saka si Nuwarin, yung kumbaga yung pagkakulit ni Nuwarin. Kailangan makontrol mo yun, medyo ma-minimize po. And talking about kulit ni Nuwarin, hindi pa natin masyadong nararamdaman yan. Although kanina ay nagpakita ang gilas na siya. And right now, number 18, pinasa sa numero 15 at itinira ng number 3. Alamin pa natin kung sino. Mukhang wala dito sa listahan natin yung number 3 na alamin natin yan. Si Nagrampa. Okay. John Paul Nagrampa. And rarampa din mamaya-maya. Actually, eto na, rarampa na ang ating isa sa mga magagandang kasama, Miss Barbie Floriano mula sa courtside. Barbie! Thank you so much, DJ Morgan and Coach Ruben. Noong una ng first quarter ay nahirapan magkapuntos ang Team Ragay pero jersey number 6 Nuwarin ay nagpaula ng 3-point shot matapos makapa ang ating hardcourt. Backs out na may halong zone defense naman ang kanilang ginagawa para mapigilan ang kalaban sa pagpuntos at pag-agaw ng bola. At naging epektibo naman ito dahil natapos ang ating first quarter na lamang ang Team Ragay.
Stay tuned mga kasurog para malaman niyo pa ang latest updates here at the courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano. And there you have it. Update para sa anong team ba yun? Team Ragay. Ragay. So actually, okay naman na gumagana na yung ano nila, yung offensive set nila, at yung defensive strategy. Ang problema na nila, di nila mo-convert yung mga offensive set nila. Katulad kanina, masyado silang focus yung actually yung scoring nila, kung mapansin ko, karamihan. Pero yung sa 3-point no rin karamihan nasa inside inside the paint. Inside the paint. Oo, so madali lang, ikakalag lang talaga yan eh. So kailangan nila makapashoot din talaga sa medium range and sa labas para lumuwag, para makabelo si Caronan. Na tumira ng tumira. Oo, kasi masyadong ang ginagawa ngayon ng Sipukot is talagang kinaklag nila yung ilalim. Oo. As you take a look at the zone defense being effectively orchestrated by Sipokot. So mapansin mo, dinodouble agad nila si Caronan. Oo. And yan, nagkikreate ng mga ganong tira. Mga ilang beses na tayo nakakita ng mga short shots. Pero yon, hindi short yon. Talagang saktong-sakto ang lob na yon for Cordis using the board. At yun, dun naman sa part na yon, actually partner, lagi silang nanakawan. Because lagi sila nakatingin lang kung asan yung bola. Ngayon naman yung mga drop pass na yon. So dapat be aware sila doon. Oo, kailangan nasa tamang posisyon sila. In the meantime, nakabawi yung number 18 ng Team Ragay na si Ervin Arnret Legaspi with Inside that mid-range jump shot. Actually, that's a long two. Long two, long two. So dapat maraming pang ganun, maraming pa dapat na ganun. The meantime, Caronan may tanga ng bola, binigay kay Legaspi. Tunuwa rin from the corner, wala. Nakuha pa rin nila ang rebound at nakakuha pa ng foul mula sa ilalim itong si Caronan. Talagang kumakalabaw na, partner. Kinakalabaw na niya. Kailangan na. So we would like to acknowledge, partner, the presence of Mayor ng Sipokot. Walang iba po kundi si Honorable Mayor Tomas Bocago. Mayor, magandang gabi po sa inyo. Salamat for your presence dito po. Ayan, kumakamay sa atin si Mayor. yes po. Ang sarap po, happy viewing. Oo, sarap pagka talagang yung local government units ng mga municipalities ay sumusuporta sa ating paliga. Alam mo, partner, talagang inilalapit na natin sa mga tao ang kalidad na basketball tournament. And I can say na isa sa mga honor din na maihatid natin ito dito sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Sipokot. And this is being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Yes. And we are, live tayo po sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup YouTube channel. Pakisubscribe na din po. And pakiclick ng notification bell para lagi kayong aware sa mga ipinapalabas nating mga live feed ng mga games natin dito po sa Ako Bicol Cup. Again, Ako Bicol Cup YouTube channel, and we're also being watched live sa ating mga Facebook pages, lalong-lalo na sa Facebook page ni Congressman Saldico. Hanapin nyo lang, Kong Saldico, at nandun mapapanood nyo ng live. At pakishare na rin, lalong-lalo na sa mga kababayan nyo na nasa abroad. Marami bang mga taga-abroad na taga-Camarines? Marami. Saka actually, ito yung mga inaabangan nila, yung mga ganito na talagang na-share sa Facebook, saka sa YouTube. Kasi nakapanood nila yung mga kababayan nila eh. Oo, mga kamag-anak. Kamag-anak nila. Diba? At saka yung feel parang nandito lang din sila at home, di ba? So, malaking bagay talaga to. Alam mo naman, tayo mga Bicolano, talagang mahihilig din sa basketball. Yes. And mahilig din itong mga taga-Sipokot na may tanga na ngayon ng bola. Mahilig ding mag-shoot. Jump back tayo dito. Oo, number 18 launches a triple. Wala. Mapupunta ang bola ngayon sa mga taga-Ragay. Coach, yung score natin, parang siso lang, Lalamang ang Sipokot, lalamang din ang Ragay. Just like the previous game kanina, ng dalawang koponan, yung Lupi at ng Kabusaw. So,
Actually, partner, pabor to eh. Itong momentum na to sa Ragay, yung medyo di nagtatakbuhan. Pabor to eh. So, definitely, kaya nga napatime out yung si Pukot kanina. Kasi, kumbaga, just to, build agad na momentum na nawala kanina. And alam mo ba, partner, itong team ng si Pukot ay ang champion sa previously held na Intertown dito sa District 1. Oo, nasa first district po tayo. Sabi nga kanina ni Sir Angelo, si Pukot is nasa tip ng Camarines Sur. Ang susunod ba nito, ano na? Cam Norte na. Cam Norte na. So, yun. We're happy to be here. In the meantime, Karunan, hindi pumasok ang kanyang tira from the top of the key. Cordis. Nanakawan ang bola. At eto na, tumatakbo ang dalawang taga-Ragay. Napakagandang love pass from Noarin to number 5, Ralph Rimuel Kiruelo. So, di ba, partner, doon mo makikita, kapag gumana yung kulit ng Noarin, ibang usapan na. Ayan, ang isa rin sa mga gwapo natin kasama dito ngayon sa audience, ang walang iba kundi ang honorable na municipal councilor ng Ragay na si JB Alvarez. Sir JB! Sir JB! Kaway naman dyan! Once again, kasama niyo po si Kapa Morgan and Coach Ruen Asur. Dito po sa live coverage ng Ako Bicol Cup Camarines Sur na ibinibigay po sa inyo ng IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, and this is for Ako Bicol Party List. Yes, isang karangalan. Actually, naandito ako at the same time, makapartner ko ang isang DJ Morgan. Grabe ka naman, oh. Oo. Karangalan ko din naman na makasama ka bilang isa sa mga kilalang coach dito sa Camarines Sur. Actually, bumawi ko kasi kanina napakaganda ng production mo sa akin eh. Kaya, parang yung game ng na kino-cover natin, bawian lang, ano? Oo. Ayan, babawi na naman ang mga taga si Pukot. With that one, wala. At makukuha ng mga nakaputi ang Ragay. At ayun, medyo malakas yung pasang yon na talagang hindi na makontrol actually. Correct. Nakita niya na mayroong dalawa sa unahan pero he wasn't in the right position or at the right position at that moment. Kaya lagpas yung pasa. Nahirapan yung receiver na matanggap yun. Oo. Actually, partner, yun din problema ng mga run and gun game eh. Mga run and gun teams. Kasi minsan na-out of control sila kasi gusto nilang tumakbo. Kahit minsan walang pagkakataon, tumatakbo pa rin sila. Kailangan meron silang self-control. Oo. Tingnan nila kung may number sila. They know when to stop, kumbaga. Katulad nun, di ba? Walang number, gusto nila sila laksak. So, turnover. Ayan, at mapupunta sa mga taga si Pukot ang bola. Nagbintes pero sa kanila pa rin mananatili ang possession at meron pang pa-end one yan! Oo naman! Ayan po si Rick Luzes. At ayan, he's getting ready for the 3-point play. Sabi ni Luzes, kala nyo kayo lang may Noarin saka may Siruelo na may high in the sky play Ayun, sumabay pa kayo. Sabi niya, I'm gonna launch Luzes para sa inyo. Malayo pang Pasko na talagang ginagamit yung mga Luzes na yan. Pero makikita na natin yan dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Si Pukot kontra Ragay. Pero Luzes couldn't find the right spot for the 3-point play opportunity. Noarin gives it to number 5, si Rulio. So, actually, partner, tama ang ginagawa ng Ragay dito. How to beat the zone. Kailangan umiikot yung bola. Ang problema lang talaga, di pumapasok outside shot nila. Napakagandang lusot sana yon pero mukhang malakas yung tira. Hindi pumasok. Ito na naman ang mga taga-Ragay. Mabilis. Mabilis din yung tira. Minadali ng konti pero mabuti na lang nakuha ng kanyang kakampi ang bola pero wala din yung tirang yun na pabanda. Nasa si Pukot na ngayon ang possession. Saludo may hawak ng bola. Number 18, dire-diretso. Ipinasa sa kanyang kakampas.
number 16. Sobra yung tira. Nakuha ng mga taga-Ragay. Ito na naman. Tumatakbo. Ohoy! Napakalaki. Napakalaking mama na bumaba sa front court. So, mahirap lang pigilan yan. Oo. Nagdi-dribble na malaking mama. Nagdi-dribble at nagdi-layup ng gano'n. Inihahatid sa ring. Oo. Ang bilis ng oras, partner. 2.70 na lang yung oras natin. 31-28. Nakakalamang ng tatlo ang Ragay. At madadagdagan pa ba? Wala, sayang. Pero na-rebound ng mga taga-Sipokot. Yan ang gusto nila. Pa-and one pa! And that's Joshua Cordis once again for Sipokot. And we now have a report coming from Miss Cassandra Seton. Miss Cassandra, ano bang meron sa atin dyan? Thank you, DJ Morgan and Coach Rowan. During the timeout, nagbigay ng paalala ang mga coaches sa kung ano ang dapat at hindi dapat gawin ng mga players sa loob ng hard court. Nagtutulungan naman ang mga players sa pagkumbinsi sa bawat isa ng mga kailangan nilang i-improve habang naglalaro. Ayon sa head coach ng Team Sipokot, hindi dapat makalimutan ng mga players ang ball rotation na kanilang napag-usapan. Yan muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Cassandra Seton for that report. Talagang malaking tulong sa atin, partner, yung mga reporters natin. Hindi lang maganda, talagang very informative pa yung mga Correct. ipinipit nilang report sa atin. Katulad doon, sabi ng doon sa Team Sipokot, ni-remind yung mga players na ball rotation. Kasi kanina, ulit tumatakbo sila, maganda yung ball rotation nila. Oo. Ngayon kanina, sumasabay sila na parang one pass, tira, which is pabor yan sa Team Ragay. Oh, alright. So, yon. Kailangan nilang mag-ball rotation kasi partner, malalaki to malalaki itong Team Ragay Ball rotation is the key. Pero nakakalamang pa rin sila ng 6 points kontra sa home team na Sipokot. Again, first outing po ito ng Sipokot sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Samantalang itong Ragay, meron ng isang talo kontra Lupi Team Lupi na nanalo kanina. Nanalo din kanina. Kalaban ang Kabusaw. Ayan po ang labanan dito sa First District or District 1 sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Again, ito po ang inyong abang lingkod, Kapa Morgan with Coach Ruwen Asur. Ayun. Ito po hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Yes pa, partner. Yun, actually, ito rin ang isa sa magiging dito. Partner, kailangan pag ikaw ay run and gun team, kailangan kondisyon ka. Oo, at saka Kasi talaga may practice. Oo, kasi tama ka. Kailangan pinapractice din yan, hindi yung takbuhan Oo. na takbuhan lang. Kasi pag ginawa nyo yan, takbuhan, tapos wala kang practice, walang conditioning, first quarter pa lang, titirik na kayo. Oo, importante din dyan yung coordination ng team. Coordination, tama. Oo, kaya sabi nga, takbuhan, sabi ng iba, takbuhan lang daw yan. Takbuhan lang yan, wala nang practice yan. Hindi ka naman nasa marathon eh. Correct. Oo. Mayroon pa rin talagang yan. Actually kami may tinatawag kaming play dyan. May tawag namin primary yan Yan primary attack namin. Ibig sabihin, within 8 seconds, kailangan dun namin ilalunch yung attack namin. So may mga positioning na yan. Saka role kung saan tatakbo mga players. And dapat ma-execute yan ng tama. Yan. Para, siyempre, mayroong turnover tayo, traveling violation. So hindi lang po yung takbuhan lang ng takbuhan. Naangat doon yung pivot foot. Kaya yon, tumawag ang referee ng traveling para sa Sipokot. So ito ngayon, nag-1-2-2 naman ulit ang Sipokot dito. Kumbaga nakita na tumitira sila nung arin sa labas Oo. Yun! Pumasok! 3 points! Pumasok na naman ang 3 points for Team Ragay. That's Kenneth Arbocado. We have new faces na nasa loob ngayon Oo. ng both teams. So yun ang ayaw nung coach. Eto na naman tumatakbo ng mabilis ang mga taga-Ragay. Yes!
That's Vela, number 26. Whoa! After that miss, there goes Cordis Oo. for the putback. Alam mo ba ako sa mga ganyan mga play, yung katulad ni Cortez? Oo. Yan yung mga gustong-gusto ng mga coach eh. Alam mo yung bakit? Anong katay niya meron siya? Ay, Sipag. Hindi yun si Cordis. That's, I'm sorry, that's their number 8. It's Saludo. Saludo, oo. Oo, Saludo. Yung Saludo. Actually, yan si Cortez saka Saludo. Mga ganung player magusto ng mga coach eh. Kasi yung sipag sa puso, di natuturo yan eh. Alam mo yun, every possession, talagang hinahabol yung bola. Yun ang gustong-gusto ng mga coach. Pumuposisyon sa dapat. Oo, Kasi maaring mag-miss yung kakampi mo at nasa tamang posisyon ka. Correct. Sa iba, tinatawag nila, swerte daw dahil tumalbog yung bola sa Oo. ano mo. Pero kung hindi ka nagsipag at pumunta dun sa posisyon na, ay wala. Wala din. Wala. So actually, nakakarami siya kasi mga offensive rebounding. The meantime, Ragay, tumira sa baseline, wala. And that's Saludo. Ito na naman, tumatakbo. Noah Rin. Fake. Turns. Tumira, pero wala. Walang bumaba sa kakampi niya. Pero ito din parte sa Sipukot eh. Kung ano yung ayaw ng coach na sinabi, yun ang gusto dapat mangyari. Kasi kanina, one pass, tira. Ngayon, ganun dapat. Sabi ng coach, ball rotation. At pag may ball rotation, mayroong magandang nangyayari. The meantime na foul si Bertumen, isa sa mga new faces natin dito sa Team Sipokot. And now, launching his first free throw. At successful naman yon. That's Bertumen once again, nasa free throw line. 6 seconds na lang po nalalabi sa ating second quarter. 42 lamang po ang Sipokot, samantala ang Ragay merong score na 38. Kung may timeout, pwede mag-timeout dyan. Yo, sabi ko Ayun na nga ba? Narinig ka ng coach. Kasi malaking bagay yung end of the quarter na maka-score ka. Kasi madala mo yung momentum na yun, the next quarter. Ayun, so narinig ka ni Coach Decelo Martin Madayag. Si Coach Des. Oo. Kilala natin yan. Pero meron na lamang po tayong 5.5 seconds remaining sa ating second quarter. Ano kaya ang ipapagawa ng Ragay? Nasa kanila yung possession pagbabalik nito, no? Oo. Tama? Okay, so kanina sila yung nakakalamang, ngayon naman sila yung nalalamang ng 3. Oo. So siguro ang gagawin na lang dito nila is to make, kumbaga yung ano nila is open. Ano sa tingin mo ang gagawin? Kumbaga ang gagawa sila dito ng parang open court play, which is kailangan nila ng malaking space. Kaya i-maximize nila yung buong court na yan just to maximize space. Tingnan natin kung yun na nga ang gagawin ng mga taga-Ragay. Pero nandun yung depensa. Good shot. Good Yun ang shot, doon. just in time, kaya lang Hindi pumasok. hindi umabot. Pero at least naka-attempt ko yun na maganda. Yun ang mahalaga. Dapat na-execute nyo yung plano. Correct. Pumasok man yan o hindi, ang importante ay na-execute nyo yung play na dapat nyong susundan. Anyway, that ends our first 2 quarters and we will be proceeding to our halftime. In the meantime, eto po, nag-enjoy ng 3 kalamangan ang home team na Sipokot at humahabol naman ang Ragay. We will see sa pagbabalik natin kung makakahabol nga itong team ng Ragay. Dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. Ito po si Kapa Morgan with Coach Ruben Azur. Magbabalik po kami.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulan ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
by Congressman Saldico and the Ako Bicol Party List. Ahoy! We're back! Yun. Yours truly, Kapa Morgan and Coach Ruben Azul para sa ating live coverage ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur dito po sa bayan ng Sipokot. Particularly dito po sa ating magandang covered court, Sipokot Municipal Covered Court. And we're just starting this third quarter action. Madugong labanan ng mga nakapula, mga taga Sipokot, home team at ng mga taga nakaputi and purple na Ragay. Yun. So, yung nangyari partner doon nung simula, di ba? Unang umalagwa yung Team Sipokot kasi yung run and gun nila talagang nag-take effect. Nag-take effect agad. Tapos at the same time, yung energy nung crowd na nibigay sa kanila talagang dire-diretso. Pero biglang nag-init yung karunan tapos yung Nuwarin medyo na-control. Yung takbuhan, medyo nakahabol doon. At doon din, tumakbo rin sila with their own patented pass break plays. Pero sabi nga ni Coach Alay ng Sipokot na gusto nila ball movement at yun ang nakita natin nung pagtatapos kaya nakalamang sila ulit nakuha nilang kalamangan. Ball movement, yun din kaya ang gagamitin nila para dumiretso na ang kanilang alagwa. Well, alamin natin yan sa ating, makasama natin in a while ang isa sa mga courtside reporters natin. Yes. They're just getting ready for some reports. Pero mukhang ang report na yan para sa kung ano ang mga plano nitong Team Ragay. Oo, ano pang mga adjustment nila para mabawi nila ang kalamangan. Okay, we have Miss Barbie Floriano nagbabalik with Coach Decilo Martin ng Team Ragay. Yes, Barbie! Kasama ko na po ngayon ang head coach ng Team Ragay, si Coach Becelo Martin Madayan. At ngayon, Coach, gusto ko lang sanang malaman, dahil napakadikit ng laban nyo between Sipokot, ano pa ba ang gagawin ng team ninyo para ma-secure ang panalo ngayong gabi? Ma-contain lang namin yung stamina, tapos ma-survive namin itong third quarter, tapos hanggang last quarter. So ayun daw po ang kanilang gagawin sa mga susunod pang quarter ng game na ito. And Coach, may gusto ka po bang i-shoutout sa ating live stream? Gusto ko lang pong batiin ang aking anak, si Hershey Briella Bethany Marayag, at saka ang mami niya, si Venus Araw. Thank you so much, Coach Becelo. That's the latest. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano. At salamat din, Coach Decelo Martin Madayag. At yun nga, he was trying to say na gusto nilang masustain yung stamina in this ball game. So anong kailangan para masustain, Coach, ang stamina? Kumbaga, yun nga, doon pa lang sa word na yun, sustain. Sabihin, gusto nilang i-sustain yung energy nila para sa fourth quarter. So paano nila gawin yun? Kailangan nilang kontrolin ang takbuhan na to. Oo, pero kailangan mo din magpalit ng mga players. Correct, kasi, rotation, proper rotation. So, yun. Sige. 42-40 pa rin yung score natin. Meron tayong nakukonsumong almost 3 minutes sa pag-start po ng ating second half. Oo. So, kumbaga partner, ang plano dito ni is to make the game close. Tapos, babanatan natin ng fourth quarter. Actually, this game is really close from oo. start until now. At wala pa talagang koponan na talagang umaalagwa, kumbaga. Kasi the biggest lead so far kanina is around mga 7 points lang. Wala pa tayo at ang double digit na kalamangan. Wala pa. Ganon ka tindi. Correct. This has been a really neck-to-neck game between these two teams. Ang Dayo na Ragay at ang home team na Sipokot. And again, yung Ragay po, meron ng talong isa. Samantalang itong Sipokot ay unang outing nila dito sa ating liga. And again, we are being, you can watch this live sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup YouTube channel. Paki-like and subscribe na din po, At of course, sa mga Facebook pages, sa Ako Bicol Online TV, at ang Facebook page mismo ni Congressman Saldico. Second shot did not materialize for number 34 ng Sipokot. So
So tama din yan, partner. Ang ginagawa ngayon ng Cebu is binabangga din na si Lalim. Kumbaga, sabi nga ni Seren sa pang-kontra sa plano ni Coach Disbadayag na sustain lang nila to kasi nakakawala ng ng energy yan, yung binabangga-bangga ka. Talagang apektuhan yan yung stamina mo. Nakakapagod yan. Paunti-unti yung mga banggaan na yan. At ito nga, actually ngayon, pabor to yung tempo, mabagal. Pabor to sa Ragay at close fight yung laban. At the same time, yung crowd tahimik. In the meantime, that's a mid-range shot. For Ragay, wala. Ito na naman ang si Pokot umaatake at na-enjoy nila ang 5-point lead sa laban na ito. Number 8. In the middle, number 15, wala. Ito na, coast to coast. Pero pinasa niya, nag-change yung mind nitong si isa sa mga malalaking mama nitong kupunan ng Ragay, ang kanilang number 18 na si Legazpi. Tama yan. Actually, tama yung ginawa nila na walang pass break, so pull out muna. Okay, and sige. We will be having a report from Miss Cassandra Seton. Kasama naman niya ang coach ng si Pokot na si Coach Alayan. Yes, Miss Cassandra. Thank you, DJ Morgan and Coach Rowan. Ngayon, makakasama at makakausap natin ang head coach ng team si Pokot. Coach, magandang gabi po. Ano po ba ang naging paghahanda ng team si Pokot ngayong gabi at masasabi mo bang handang-handa ang iyong team makipagbakbakan sa Team Ragay? Sa totoo, talagang pinagandaan din namin ang larong ito. Nag-practice din kami. Napapaos pati ako kasi sigaw. Pero yung mga player ko naman, handang-handa talaga makipagbakbakan sa Team Ragay. So nakita naman talaga natin, halos hindi naman kami nagpapauli in terms of offense and defense. Ayan, thank you very much, Coach. Yan muna ang latest back to the panel. Maraming salamat, Ms. Cassandra Seton at ang head coach ng si Pokot na si Coach Alayan. At nagbabalik po tayo dito. Oy, partner! 7-point lead na. Ang na-enjoy ngayon ng si Pokot, pero nasa mga taga-Ragay ang bola. Anong dapat nilang gawin at this very moment, partner? So, partner, yung katulad ginagawa nila kanina, they move the ball, tapos again, attack the defense. Huwag silang masyado maging passive. So they have to move the ball. Ibig sabihin talagang walang mga unselfish na plays. Kumbaga, kung sino yung libre, doon ipasa yung bola. Kasi may bit itong mga player ni Coach Alayan ng si Pokot. So, kung magkakanya-kanya sila, naku, may hirapan. So sa kailangan maganda yung pasahan nila. Pero katulad doon. Maganda rin yung ipinakita nitong si Cordis for si Pokot. Making that two-pointer, pero ginantihan naman kaagad yan itong si J. Oliver Tavios ng Ragay. Alvarado to number 15. Number 15, dumiretso, pero iba nito sa corner, sa left corner. Pero wala, nakuha pa rin ng mga taga. Oy, meron tayong jump ball situation dahil hindi rin pumayag ang Ragay na basta-basta na lang ganon na maibigay uli ang possession after that miss. 3-point shot missed by si Pokot. So ayan. So mapupunta ang bola sa mga taga-Ragay. So balikan ko lang partner, sinabi ni Coach Alayan Doon talaga known ang team si Pokot sa preparation. Every game talaga pinaghahandaan nila yan. Malakas man o hindi ang kalaban. Kaya alam mo naman natin, di ba, one of the best team yan dito sa District 1 ang si Pokot. Pero best din yung tira ni Tavios kanina. Wala sa baseline. At ayan, 5 na naman lang ang kalamangan ng si Pokot kontra Ragay. 4 minutes and 45 seconds remaining sa ating third quarter. Magandang lusot, magandang tira, pero sobra na ng konti. Hindi tumama sa ring. In the meantime, Alvarado, pumukol ng 3! Wala. Nakuha pa rin yung bola, pero naagaw
ng mga taga-Ragay. 2 against 1. Yes! That's a sensational layup. So yun ang mga kailangan nila, partner, mga controlled, intelligent fast break. Oo. Yung yung Ragay. Pag wala, i-pull out nila kasi talagang magaling. Depensa sa transition tong si Pukot. At ayan naman, nasa mga taga-Sipokot na naman ng bola. Ipinasa ka agad sa kanyang kakampi. Doon sa unahan, wala. Yun ang di nila kailangan. Mukhang minadali yun. Minadali. Ayaw nyo ni Coach. Sabi nga ni Coach, ball movement ang kailangan. Uy, mukhang madulas na yung bola. Talagang hindi lang ready on that particular play si Noah Rain. Napapagod na din yung bola. Papawisan na. Papawisan na. 49-46. Lamang po ng tatlo ang Sipokot. Mayroon tayong timeout. Talagang mainit ang ating gabi dahil sa laban, mainit na laban ng Ragay at ng home team na Sipokot. So, yung partner, napatimeout yung, I think, Ragay ba yung timeout? I think so. Kasi, nakukuha na nila yung momentum. Ang problema nila, yung, lalo sa defense, nakukuha na nila eh. Ang problema nila is masyado silang umaasa ngayon kay Karunan, which is not the case. Kailangan nila ng katulong. Yung iba kasi tumutunga nga na pagkatulong kay Karunan ng bola na para sige na, score mo na yan. So kailangan posisyon pa rin sila sa tamang posisyon. Pagka nagkaalanganin itong si Karunan, meron siyang mapapasahan na nasa tamang posisyon. For that, the good timing to make a shot. Number 12 launches a 3. That's Cordiz. Wala. Merong tawag ang referee sa on that battle for the rebound. Foul number 27. That's his first and third team foul. So yun nga, parang mapansin mo, nilabas nila si Karunan to make a statement. Sabi siguro ng coach, sige, ilabas si Karunan. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan. Yan. Kasi mahirap kasi yung parang gano'n na, iaasa mo nila isang player. Oo, tama. That was a clear block. One-on-one situation using the left hand is Nuwarin for that layup. At ayan, isa na lang po ang kalamangan. Kanina 7 yan. Ito, ngayon na naman, isa ang lamang ng Sipokot kontra Ragay. At ayan, loose ball pa. Mapupunta ang bola sa mga taga Ragay. So, turnover tayo. So ibig sabihin, good timeout yung ginawa ng Ragay. At the same time, magandang kumbaga decision, nilabas muna si Karunan. Ceruelo. Tunuwarin. Sa corner, tumira ng 3. Wala. Na-rebound ng number 8 ng Sipokot. And that's Saludo. Tupilapil, number 18. Against Nuwarin. Ayan na ang papandang tira ni Cordiz, pero wala. Nagrampa. Binigay kay ayan na naman si Nagrampa. Tuloy-tuloy, pero na-anticipate yung pasang yon. Anyway, napunta pa rin sa kanyang kakampi na si ang kanilang number 16 na si Villafuerte, converting it into a 2-pointer. 51-48. So tatlo namang partner ang kalamangan ng Sipokot. Gandang pasa behind the back, pero hindi masyadong ready doon itong si ang kanilang number 21 or number 27 rather, si Rional to receive that pass. Correct. So yung partner yung nasabi ko, yan ang mag-isa sa consequence ng run and gun. Kailangan, sabi ko nga, you are prepared, kondisyon kayo, pinapraktis nyo yan. Kasi kung hindi, yan, mayroong mangyari mga ganyan na nagka-cramps. Yan ang sa consequence Si Cordiz ba yun? Si Cordiz? Parang si Cordiz nga ang nag-cramp. Kasi ako partner, pag ako normally, pag yung inawa ko running gun team, yung 15 halos kulang pa yan. Talaga? Halos kulang pa yan. So pinahingahan muna ni Coach Desilo itong kanyang pambato na si Cordiz. Kasi nagka-cramps na. In the meantime, Pilapil
Binigay kay Nagrampa sa baseline. Oops! Napakagandang tira yon. Yung Villapuerte, malakas sa ilalim. Oo, malakas sa ilalim. May puwersa talaga. Oo. May presence sa ilalim. So, sense dapat take note ni Coach Dis Madayag. And sa long three. Wala. Nuwarin. Putting it back. Yan na yung kulit. For Team Ragay. Yung kulit ni Nuwarin. Yun na, nagtitake effect na sinasabi mong kulit ni Nuwarin. Pati sa defense, talagang hindi niya nilulubayan ang kalaban. Magandang depensa ng Ragay, pero mas maganda ang opensa. Hindi, talagang mas maganda yung depensa namin, sabi ng Ragay. And that sequence, hindi naka-forma yung mga nakapula. Pero kung mapansin natin yung pattern, iba naman ngayon. Sila naman ngayon umaatake sa loob. Oo. Foul number 3. Number 3 gets his first and second team foul. 57 seconds remaining sa ating third quarter. We have a report from Miss Barbie Floriano. Miss Barbie. Talagang bilog ang bola sa hard court. Noong unang period ay nangunguna ang Team Ragay. Pero ngayon, the momentum is on si Pokot. Kaya doble kayod ngayon ang Team Ragay para makakuha ng unang panalo. Sabi pa nga ni Coach Toto Aquino, huwag magmadali dahil kailangan nating manalo ngayon. Defense muna bago offense. At binabantayan din ng Ragay dito si Pilapil at Los Luces of si Pokot dahil sila ang talagang gumagawa ng puntos para umangat ang si Pokot team. That's the latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat sa iyo, Miss Barbie Floriano. Yun, partner. Kumbaga, ito yung mga panon yung mga coach. Nag-chess na yan. Oo. Yung mayroon kang move, baka counter move ako. At that counter move for Ragay took effect. Counted ang long three na yon ni Nuwarin. At ayan, we have a tied ball game once again, partner. At 30 seconds remaining dito sa ating third quarter action between Ragay and the home team, si Pokot. So, sabi nga, everything is going according to the plan. Idikit lang yung score, fourth quarter, baba na tayo. Yes. At sabi ko nga, yung discard dapat kanina, sabi ko dapat ipasok nila yung mga outside shot nila para magkaroon sila ng chance. Ito na, nangyayari na ngayon. So again, we have a deadlock. At 17 seconds remaining. Back-to-back ba? Almost Yun! Back-to-back! Partner! You're asking for a back-to-back three-point shot. Ibinigay yan ni Nuwarin sa atin. And the clock is winding down. Grabe yung tirang yon. Ganon siya ka-confidence, partner, to take those kind of shots in this crucial state of this third quarter action. Ayan, lamang na po ng tatlo ang Ragay kontra si Pokot. Oo. So talaga actually binigay sa kanyang play na yon. Mayroong binigyan ng overload play tapos binigyan siya ng screen. Talagang alam nung ang kakampi niya na mainit siya. Oo. At dahil mainit, yun na nga, hindi naman pinahiya ni Nuwarin ang kanyang kakampi, making that second that back-to-back three-point shots. So, bigla nag-init. Yung unang three-point niya, first quarter pa yun. Ngayon, third quarter, at the end of third quarter, binanata niya dalawa. Just a span of seconds, nakadalawang three-point shots. Itong si Nuwarin, napakagandang tulong ito para sa kanyang team na maiangat. 2 seconds remaining. Number 18. Good shot. Pero hindi pumasok yun. And that ends our third quarter action. Napaka-exciting ang ball game ito, kaya huwag kayong aalis mga kasurog dahil hindi natin alam kung sino talaga ang mananalo sa laban na ito. Talagang neck to neck ang laban na ito. Kanina lamang ang si Pokot, ngayon na nakakalamang na ang Ragay, 56-53. Pagbabalik po kami ni Coach Ruben, yan lamang po kayo.
Thank you very much, Sir Angelo Espinosilla, na siya yung ating arena announcer ngayon. We start this fourth quarter action. So, yung partner, alam mo kasi nangyari, partner, nung third quarter. Talagang na-impose na yung will nung Ragay. Na kumbaga, dandahin lang natin, sabay lang natin sa depensa, and then pag may chance, we run, and then yung mga open shot, ipasok natin. At ito naman na Ragay, si Pukot actually, ang problema nila, yung identity nila, nawala. Di na sila nakakatakbo. Kailangan nila tumakbo kasi yung identity nila. Saka malaking factor siguro, partner, na wala si Cordiz on those few remaining minutes ng last quarter, yung kanina, yung third quarter. Na-cramps. Malaking factor dahil na-cramp po si Cordiz. At sa ngayon, is he in the, he's back now in the ball game after magpahinga. So, titingnan natin kung magti-take effect ito. Makakabawi ba ang si Pokot sa laban na ito? Nalalamangan na sila ng 2 puntos. Ayun na naman ang Ragay, tumira sa 3. Wala. Pero nakabalik sa kanila yung bola. Number 18, dishing it out to Nuwarin. Nuwarin decides to go in at maipasa sa number 18, who is Erwin Arnret Legaspi. Number 18, that's his first. So again, balik na naman sila sa dati nilang estilo nung pasimula ng third quarter na ina-atake muna nila yung loob. Kumbaga sa karne, minamasa-masahin muna nila. Oo, pinapalambot muna. Pinapalambot muna. Oo. So yun, siniset nila si Nuwarin. Puro sa 3-point na naman. Medyo nasi-check na. Pero maganda yung pasahan nila, ang rotation. Nuwarin trying to save that ball, pero wala. Hindi siya umabot sa tamang oras. Napakasipag. Akala ko abutan pa. Oo nga eh. In the meantime, ito na ang home favorite dahil sila yung home team. Pilapil. Tumira ng 3. Itong kanyang kakampi. Wala. Ayun na naman ang Ragay! Nuwarin pa rin yun! Yes! So kailangan meron ng tumao dyan. Full stop na nila yan at mainit na si Nuwarin. Oo, halos si Nuwarin lang ang umi-score na sa mga... Pero andyan, ayan pa! Sunod-sunod na yan, sabi niya. Kumbaga sa Nuwarin ni matatapos. Nuwarin ni matatapos. Ni Nuwarin. Alam mo po, yung apelidong Nuwarin ay Kelan. Kung sa Tagalog, Kelan. So yan ang inisip ngayon ng coach sa kabila. Nuwarin matatapos ni. Oo. Magandang ikot sana yun, pero hindi pumasok yung tira. Ito na naman ang mga taga-Ragay. Yes! Good finish there for Ciruelo. Coach, ito na yung sinasabi ni Coach Des Madayag. Na fourth quarter pupukpuk na sila. Oo. Binubusan na lang dito. Kalabang na ng 8 itong Ragay kontra si Pokot. Number 18 launches a 3. Malakas ng konti. Ciruelo for the rebound. Actually, minsan na partner, yung ganyan, yung may pakato na makapasbay mo kalaban, papaulin mo. Okay yan, actually good foul yan eh, kasi pangtagal na momentum yan. Tama. Yan ang dapat nagagawin ng mga taga-Sipokot to stop the momentum dahil because of this guy at lalong-lalo na si Nuwarin, ano? Yes, Nuwarin. Ayan na naman ang 3-point shot. Almost, but not quite. Umalog lang sa ring. Lumabas at napunta sa kamay ng mga nakapula. Pero napunta sa kamay na naman ni Nuwarin. 1 against 2. Ang gandang crossover. Ang gandang tira. May pa-end 1 pa. Ang ganda. Sabi niya, ginagawa ko talaga yan. Alam mo yung yung talagang alam niya, smooth yung pag-behind the back niya eh. Oo. Tignan mo yan. Oh, that's a candidate for the play of the week. Behind the back, crossover. And that lefty layup. Umikot-ikot ang bola sa ring at may pa-end 1 pa. Correct. So far, partner, maganda yung decision nila na nilabas mo nila sa karunan. Nagra-run sila. Oo.
Oo, wala pa dyan si Karunan, ano? Oo, kasi... Pero hindi na siguro muna kailangan, sabi nila, okay naman itong si Nuwarin. Oo, kasi pag andyan si Karunan, umaasa sila. Pero wag ka, partner, dahil may baala pa yung si Pokot. Dahil, alam mo, nakaka-advantage sila dahil nasa home court sila. Sabi ko hindi natin alam sa mga ending, di ba? Yes. Sabi ko nga, one stop lang, and then maka-score sila, 1 or 2 buckets, maubuhay ng crowd, ibang laban na naman. Ibang laban na naman yan. Nasa kanila na naman ang side. We have, matagal pa naman to, 7 minutes and 20 seconds. Ngayon, ang pinaka-main adjustment muna, stop Nuwarin. Yun na lang muna. Oo, because of Nuwarin, double digit na po ang lamang ng Ragay. At first time ito sa ating ball game since kanina nga seesaw battle yung nangyayari. Pero ngayon, double digit na, 11-point lead ang na-enjoy ngayon ng Ragay. Cortez, sabi niya hindi ko muna titira. And that's... Yun ang kailangan, partner. Ayan, yan yung flamethrower na inihatid sa inyo ni Alvarado. Yes. At for si Pokot. At nangyari yun because of a good ball movement. From strong side to weak side, yung takbo ng bola. Nakuha pa ng rebound. Ayan na, ang mga taga si Pokot. Mabawi kami. Alvarado. Long three from Cortez, wala. Nakuha ng mga nakaputi ang rebound. Nakakababahan agad yung depensa. Ragay Legaspi. dito. And that's ay napakagandang pambawi from number 26. That's Jesty Vela. Pilapil now with the ball for si Pokot. Giving it to the corner kay Alvarado. Wala yung jumper na yon. Ito na naman si Legaspi. Demerenzo for 2! May pa-end one pa! Talagang pinupukpuk na nila, partner. Oo. Pukpukin na natin to. Pukpukin na ng pukpukin. Para hindi na makahinga. Kumbaga talagang malaking factor, partner. Naramdaman nila yung pagkawala ni Cortez. Oo. At the same time, sabi ko nga, pag nag-cramps kasi yan, partner, talagang mayroon kahit ano yan, kahit ilaro mo yan. At ano yan, kailangan niya ng oras bago makabawi talaga eh. Nabaliktad yung momentum nung lumabas si Cortez because of that cramping leg. Correct. Pero hindi na i-convert into a 3-point play ni Legaspi, pero nasa kanila pa rin ng bola. Ayan, sabi ni Ciruelo, sandali lang. Bigay ko kay Nuwarin. Nuwarin for 3, wala! Pilapil daw, may tangan ng bola. Diretso! Wala! Nasa kanila pa rin ang bola, na-rebound nila. Wala din ang second attempt. Eto na, si Legaspi with the rebound. Nuwarin now has the ball for Ragay. At eto, libreng-libre! Yes! Partner, kung gaano kasikip yung depensa ng si Pokot ng first half ngayon, napakaluwag na, partner. Siguro may pating factor na din to. Oo, may pating factor, saka siguro yung foul trouble na din. Oo. Kumintay nakabuslo doon yung kanilang number 26 na si Vela. Ragay, eto na naman. In full speed. At the right kind of shot na kailangan. And courtesy of J. Oliver Tabios for Ragay. Ito, dito na makita ang composure. Oo. Nilalamangan kayo, may oras pa. Sige lang, laruin nyo lang. 13-point lead na to, partner. Pumukol ng tres mula sa corner. Wala, hindi pumasok. Pero good shot pa rin yun. Oo. Anong gagawin ngayon ng Ragay para masabi na nila na nasa kanila na yung talagang panganalo? Ito, partner, kailangan nilang nila naigpitan pa yung depensa. Kasi ang pabawi ngayon ng si Pokot is 3-point. Paputi 3-point na yan. So extend the defense. Okay, so we will see kung ganun nga ang gagawin. Ayan na naman si Nuwarin. Pinilit yung tirang yon with the defense of Pilapil. At yun, nakasungkit siya ng foul in that particular play. Tapak Morgan with Coach Ruben Azur giving you the best play-by-play
And the best analysis that we can give you dito po sa coverage ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. So, 3 minutes and 59 seconds, coach, ang remaining. Yes. Nuwa rin, di ba? Gano'ng kaliit, gano'ng kalaki yung puso. Oo. Grabe. At gano'ng kalaki yung impact niya sa game na to. Meantime, Curtis. Wala. Yan ang sinasabi mo. Okay, mga 3-point attempts pero hindi nako-convert ng si Pokot. And we have a report right now from Miss Cassandra Seton. Miss Cassandra, pasok! Yes, DJ Morgan, for the fourth and final quarter, nagpaalala ang mga coaches ng game plan na kailangang sundin at gawin ng mga players na nasa loob ng hardcourt. Kahit na pinapahirapan ng Team Ragay, ang Team Sipokot, hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa dahil may oras pa. Kailangan lang nilang mas palakasin pa ang kanilang depensa at opensa. Yan muna ang latest dito sa courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat sa iyo, Miss Cassandra Seton. Ayan, so balik tayo sa ating ballgame. 3 minutes and 18 seconds remaining. Ayan, nag-enjoy ng 13-point lead ang Ragay kontra sa crowd favorite na si Pokot. Ayan, tumira ng 3. This time, making it from the left corner. So 10-point lead yan. So 4 or 5 possession na lang yan, partner. So sabi ko nga, one at a time. Ganun lang dapat. Saka gusto ko yung sinabi ni coach. Ang message niya, hope, pag-asa. Never say die. Laruin lang, depensa lang tayo, at babakabawi tayo. They have the right kind of motivation. Yes. At siyempre, sino ba naman hindi mamomotivate na napakadaming tao na sumusuporta sa inyo? 21-second shot. Pero the clock is getting thinner. 13-point lead po ang Kalamangan. Kailangan na magpadali na dito talaga. Talagang tres na ang mga bibitawan yan. Buti naman at pumasok yun. For si Pokot, 10-point lead. Kasi ito, pressure na nila. Wala na silang ibang choice. Oo. But to give pressure para sa bibilis ang offense. laro. Para bibilis ang laro. Katulad yan. Paborto sa kanila. Pag ito nakashoot. Muntik na. Pero nasa kanila pa na ng bola. Anong gagawin? 3-point shot! Nope! Wait, sabi niya. Set natin. Ayan. Senior ball na, pero wala pa din. Nakaw naman talaga pagka inaalat ka, no? Dito tayo titira, sabi niya. Oy! What a shot! And that's number 9 of si Pokot. So single digit na lang, partner. Alvarado, single digit. Yes, coach. At syempre, single digit yan. Ang momentum sa home court, syempre ang count. Maubuhay yan. Balikan yung mga crowd, partner. Balikan sila. Oo. May pag-asa pa. Napakagandang tira yan. What a sensational shot from Mark Alvarado. We are indeed enjoying a very lively and very exciting ball game. Actually, partner, yun ang kagandahan ng mga run and gun ng mga tips eh. Mabilis makabawi. Oo. Because of the run and gun style. No. In the meantime, nakikita natin paika-ika itong si Caronan. Sa team ng mga nagka-cramps na din siya. So, Kalog, may mga nahihirapan siya doon, no? Oo. Pero kailangang lumaban dahil ang si Pokot ay hindi pa talaga umaayaw. 65-73, 8-point lead lang po yan. Tapos ang tira ng number 13. Ito naman ang mga taga si Pokot. Inilabas pa! Yes! Yes! That's Navarrosa saving the day for si Pokot. Partner, we have a ball game. Yes, indeed. So, 2-question ball game na lang to. At ayun na yung crowd. Nasabi natin, partner.
Ayan, dito na makikita. Masusubukan ng Ragay. If they will maintain that composure. Dahil kahit pa paano, kahit nakakalamang pa sila, alam ko na napipressure na din sila. Yes. Look at that shot by Navarrosa. So siguro ang binibigyan instruction dyan ni Coach is relax lang, gamit tayo ng oras. Oo. Pero mag-free throw itong si Abios. Hindi man lang siya naapektuhan ng iyawan ng crowd, Sanay na sanay. Yes. Yun naman pagkakamali ng partner ng team. Si Papat di na nag-foul doon. Natigil yung momentum. Oo, pero meron pa silang chance dito. Will they make another 3-point shot or isasalaksak ang bola? Ayan na naman ang 3-point shot. Medyo malakas yung tirang yun. Yun, tama na yung ginagawa nila. Kumbaga, ilailo na yung bola at yung oras is sa 8. Kumbaga, sa kanila na. Oo. Ito na naman ang mga taga-Ragay. And that's may foul. Number 9. Arbogado. That's his third personal foul. Fouled while going strong to the basket, trying to make that shot. Importanteng free throw yan. Cool na cool. Oo, di naman pinapahiya at di naman kino-compromise itong si Arbogado. Ang partner, importante position na to. Kailangan maka-score sila dito. 3-man or 2. Ka-counted ba sana? Nako. So okay yan, okay to. 1 minute na lang po. 1 minute, 5 seconds remaining. 68 ang si Pokot. At nakakalamang po ang Ragay. 76. We have a 8-point lead. Pero matatapisan kaya ito ng si Pokot with this shot from Alvarado. Sayang. Importante yung mga tira sa free throw line. Pag ganitong naghahabol ka. Oo, naghahabol ka at manipis na yung oras. Okay pa yun, partner. Oo. May chance ba coach? Oo, may chance. So kailangan nila i-stop to. No need to foul. They just have pressure lang para ipasa or tira agad yung bola. Oo. Nako, dapat di ganyan yung pressure. Kailangan pressure din talaga. Nuwarin! Nope. Sige. Nakuha ng mga nakapula ang bola. 46 seconds remaining. Diretso! Isa pa. Nakasungkit ng foul. Na-foul si Legaspi doon. Itong si ni Bertumen. And Bertumen will drop to the line. So actually ito partner, good foul to sa part ng Ragay. Kasi kumbaga, paghirapan nyo na muna ang score nyo. At the same time, tumitigil yung score. Yung time. So pag naipasok ito, 5-point lead na lang. And we have 40 seconds remaining sa ating ball game. Kailangan niya ng si Pokot. Lalong-lalo na ng mga umaasang crowd dito. Para sa kanilang unang panalo dahil unang outing lang din naman ng si Pokot sa ating liga. So good foul yun sa si Pokot. Kailangan nila mag-foul na. Kailangan na talaga. So pagdasal lang nila na at least 1 out of 2. Oo, para magbimintis yung mga free throw shooters ng kalaban. Para 3 possession. So quick 3 sila ngayon, quick 3. Kaya lang yun. Walang sablay yung dalawang tira. Cool na cool partner Oo. So ito, abangan natin ng quick 3 partner. Actually, last hour na to. Pag ito di pumasok, we can say na okay na. May chance pa. Tingnan natin. Wala. Partner, medyo mahirapan sila dito. Mahirapan na. 20 seconds. Ito po yung hinahabol ng si Pokot. What a game there.
Unless na lang kung talagang mag-turnover ng sunod-sunod. Posible pa bang mangyari yun? Mangyayari kung talagang sabi mo nga masyado na next side at kung baka binigla ng kakaibang depensa. Oo, kaya wag pa rin kayong aalisan yung mga upuan. Diyan na naman kayo. At talagang tapusin ang larong ito. Again, si Pokot trailing by only 7 points. Kaya lang, we only have a thin time, which is 20.1 seconds sa ating regulation. Again, ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Sur. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nabang na, kasunod pa. So may nireview si referee Paraon dito. Siguro sa possession, kung saan talaga. At dito na. Yun. So they have decided. Wala pa ng si Pokot. Tingnan natin, partner. 14 seconds. Tingnan natin. So, sabi ko nga, wala na ibang choice dito. Quick 3. Quick 3. Pag maipasok, magiging... ay, naku. Ayun lang. Doon nagkamali ang si Pokot. So, sayang. Meron pa naman sana ang chance kahit pa paano. Ito. Ubusin lang yan, partner. Ubusin lang yan. Nalura na lang ni Cabios yung bola. And there you go! Ragay winning this ball game matapos ang kanilang pagkakatalo sa kanilang unang outing with Team Lupi. Nakabawi sila. 1-1 ang standing ngayon ng Ragay dito sa labanan sa District 1 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. At unang talo din para sa home team na si Pokot. Pero may chance pa naman. Kumbaga dugay na. Nagsisimula pa lang. Nagsisimula pa lang ang laban para sa team si Pokot. Anyway, we have to wrap this now, partner. Ano ba ang sa tingin mo yung naging factor talaga ng pagkapanalo ng Ragay over sa si Pokot na kanina nga siso battle yung nangyayari. Pero in the end, naging triumphant pa rin ang dayo na Team Ragay. Ito, partner, sabihin ko lang, one word, identity. Yung identity ng Ragay is actually napanindigan nila up to the last moment. Diba? Which is, yung una, they tried to take the shot from the outside, di gumagana. Pero di sila sumuko. Tinapos nila by using the 3-point shot na nakuha yun ni Nuarin. Doon nagsimula yung momentum, hindi, tinakbuhan na yung tinakbuhan. Yung nga sabi nila, yung identity nila is they will run. Upupin nila by 4th quarter. Which is doon naman sa kabila, sa Pukot, yung identity nila, di nila napanindigan. First quarter, tumatakbo sila. Pero by the end ng second quarter, third quarter, kung mapansin mo, partner, nag-deliver na sila. Puro na sila sa ilalim, which is hindi na yung 40 yun. So sabi ko nga, kung sino nanindigan sa identity nila, yun na nanalo. And for now, ang nanalo is yung Team Ragay. At yun nga, maintain nila yung sinasabi ni Coach kanina, the stamina. Okay, as we take a look at some of the highlights ng ating napaka-exciting na ball game between Ragay and si Pokot again. Ragay is winning or nanalo sa larong ito. And sino kaya ang mga candidates para sa ating kasurog player of the game? Yan ang ating aalamin sa pagpasok ni Miss Barbie Floriano dahil kasama niya na ang ating kasurog player of the game. Well, dito na rin tayo, partner, magpapaalam. Yes, ito po si Kapa Morgan. Yes. At isang karangalan na makasama ko ang isang Coach Ruben Asur dito sa ating panel. Yes po. At the same time din po, malaking karangalan po na maging part ng Ako Bicol Cup, Camarines Sur League. At syempre, sana marami pa tayong laro pagkapartneran. Marami ba? Oo. At isang karangalan talaga na makasama ang isang Cap Morgan. Sige, maraming salamat. Okay. Eto na, to wrap this presentation is Miss Barbie Floriano with our kasurog player of the game. Congratulations, Ragay, and congratulations din
Nikos Nuwarin for being the Kasurog Best Player of the Game. Jersey number 6 having 25 points, 2 rebound, 2 assists, and 3 steals. Nakita naman natin na first quarter pa lang ay nagpaulan na siya ng 3 points, kaya hindi nakakapagtaka na siya ang ating Kasurog Player of the Game. Ngayon naman po ang tanong ko lang, ano po ba yung naging contribution mo sa grupo mo ngayong larong ito? Ang naging contribution ko lang po sa team namin ay yung hustle, tapos lahat po gagawin para manalo lang po kasi nagkaroon na kami ng isang talo, kailangan panalo lang po namin lahat na natitirang games namin. Tama nga naman. Game of revenge and redemption ang nangyari ngayon sa Team Ragay. At ngayon, pasalamatan mo naman ang iyong mga supporters. Maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa Team Ragay and sa coach po namin and sa lahat po, pati po sa mayor namin at sa kay Congressman Nori Bata po. Congratulations, Nuwarin, for being the Kasurog Best Player of the Game. At dito na po nagtatapos ang ating 2 games na live here at Sipokot Municipal Covered Court. Ay, may nakalimutan pa pala siyang i-shoutout. Shoutout daw po kay Nico Caraunan po. So, wala na po ba? So, ayun. So, good night, mga Kasurog.